Po mahigit 30 miyembro ng Kalipunan ng Liping Pilipina o Kalipi ang lumahok po sa isinagawang Basic Entrepreneurship Seminar sa ilalim po ng Kalipi Livelihood Program sa Barangay Banto Kaling, Mangataramba, Pangasinan. Rangan ng pagnenegosyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaalaman tungkol sa mga oportunidad ng negosyo, wastong pamamahala ng pananalapi at mga pangunahing hakbang sa pagsisimula ng pagtatayo ng maliliit na negosyo. Hinikayat ang mga kalahok na magkaroon ng entrepreneurial mindset at natutuhan ang praktikal na kaalabang makatutulong upang mapabuti pa ang kanilang kabuhayan at makapag-ambag sa pag-unlad ng kanilang komunidad. Pinangunahan ng seminar ng kinatawan mula sa Department of Trade and Industry or DTI Pangasinan at SB Corporation na nagbahagi ng kanilang kaalaman at nagpakilala ng iba't ibang programa at serbisyong maaaring mapakinabangan ng mga nagnanais magsimula o magpalawak ng negosyo. IFM News. IFM News. IFM News.